What's up you guys? Welcome back to my channel. Alam kong sobrang late na para i-share ko tong video na to, pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano namin sinaselebrate ang New Year sa ibang bansa, lalo na dito sa Middle East or sa Doha, Qatar. Ano lang, countdown na lang. I already know it's fake. Guys, it's fake. It's already done. Kahit pa nasa Muslim country kami, meron ding mga mangilan-ngilan na nagsa-celebrate ng New Year kahit non-Christian sila. Pero since hindi nga ito official holiday, may pasok sa trabaho, mostly, Thursday namin sinaselebrate ang kahit na anong okasyon ng mga Pinoy dahil kinabukasan ay Friday. Which means ang first weekend namin of the week o ang day off kadalasan ng mga companies dito. Para na lang kung sa sales sila nagtatrabaho, na weekday ang kanilang day off. So, King, you describe your nabunot first. Oh, where's the mic now? Describe him. You have yellow t-shirt. All yellow! Yay! May brief na silang Now I get Anyway, since may mga small Christmas tree pa kami, may mga nabibilhan naman tayong mga Christian decorations dito. Pero not everyone ay may makikita kang mga parol or Christmas tree sa mga malls. Medyo bihira lang. So let's get back to how I personally celebrated my New Year. Iba't ibang klaseng celebration ng New Year ang ginagawa dito ng mga OFW. Yung iba na maswerteng kasama ang kanilang pamilya dito sa ibang bansa, mas prefer nilang sa bahay i-celebrate dahil may ibang naniniwala sa feng shui na dapat nasa bahay ka lang kapag New Year. Yung iba naman nakakahanap ng pamilya from friendship o madalas sa katrabaho. Yung mga halos walang pamilya, mga single, or sila yung mga sama-sama. Pero meron din iba na pinipiling i-celebrate ang gabing yun kausap ang pamilya nila sa Pilipinas. Malungkot man, pero paano ka nga naman makakapag-celebrate kung nangungulila ka sa mga pamilya mo sa Pinas? Sa pagkain naman, maswerte kung may mga cook sa grupo or pamilya. Madalas, sila yung nagluluto. Madalas din naman, para fair, potluck ang ginagawa ng mga kabayan dito sa Qatar. Ibig sabihin, toka-toka sa dadalhin. Kung walang time or di marunong magluto, kagaya ko, order lang, okay na yung umorder ng pizza, Jollibee, KFC, or yung mga Filipino food na binibenta dito online. Pero yung ibang mga OFW natin, okay na sa kanilang makitang may maihanda sa lamesa ang mag-anak nila sa Pilipinas. Masaya na sila doon. Tapos sila dito sa Qatar, okay na si Indomie or noodles, kubos or shawarma. Basta lang masaya ang kamag-anak nila sa Pilipinas, okay na rin sila. Pagdating naman sa celebration, yung mga ibang family or group na hindi makapag-exchange gift nung Pasko, kadalasang ginagawa nila ito sa New Year. Yung iba naman, may mga paandar na parlor games dahil sa iba't ibang trabaho nga, bihira lang ang ibang magkita-kita. Yung iba pa nga nag-a-apply ng special off para lang makasama. Kaya sinusulit nila na maging productive ang gabing yon. Meron namang party, yung party na sa sobrang saya mo, hindi mo na na-videohan, hindi mo na na-picturean, na-IG story, yung tamang kwentuhan lang, kamustahan sa trabaho, sa buhay, sa adulting, mga problemang OFW. Ito, Winter, patalan mo yan. Para yun. Alam mo, para yun. Sabi,
Sabi nga nila, yung mga bagay na hindi mo napopost sa social media ang pinaka-special na celebration. Martina mo sana akong papay. Dahil sa sobrang saya ng moment, nakakalimutan mong gamitin ang cellphone mo. Magigising ka na lang na may masakit na hangover. Kinabukasan. Pero kung iinom kayo ng alak dito sa Doha, Qatar, please make sure na meron kayong kasamang umiinom na may lisensya para bumili ng alak. Para mas safe ang pag-inom at huwag na rin masyadong nakakaistorbo sana sa mga kapitbahay dahil alam naman nating nangingibang bansa lang tayo. Lalo na't nandito tayo ngayon sa isang konserbatibong bansa, mas hinihikayat nila tayong mas maging responsable sa ating mga kilos at desisyon. Ikaw, OFW ka ba? Paano ka nag-celebrate ng New Year? Or gusto mo bang maging OFW? Ayan ang pasilip sa buhay namin bilang isang OFW dito sa Doha, Qatar. Na nakakaya nga namin, no? For sure. Or baka naman kaya mo rin. Nakakaya naman namin, kaya natitiyak kong makakaya mo rin. Tara na, samahan mo na kaming maging isang millennial OFW dito sa Doha, Qatar. Salamat sa pananood. Ako si you and love you. Oh, she's sexy. Why are you laughing? Vlogger! Halungging, this is so big! The one, what is your wish list? Cider belt or car accessories? What is inside? Why very big? Is this maybe sapatos? Why did the one you make it too much? Alright. Alright. Now we're going to see the reveal of me. I already know what is inside. Can you tell me so I will not open anymore? Okay, I'll just give you a clue. Wait, sa Aeronex? No. Spoiler! Spoilers! Another one? Tita Baby! Wow! Yay! Subscribe! Subscribe or describe? Subscribe! Very special to you, Lungging. I know. Bea! She wants something special. KFC. With cheese. This one with cheese. That is not a fishing. She's in a diet. Nakiting KFC. She's in keto. She's in keto diet. Who is KFC? What's it a layer? It's a mommy. Mayo, mami. That means a fishing. What you're trying to figure out. Sabi nung sa akin, sabi niya, Mami, sinabi ko siya. Sabi ko, Pandora. Thank you. We already know. Yeah, 40. Wish ko lang sana 2021. Ma-achieve niya lang. Sana tuloy-tuloy na to. Bakit ka ba nag-guess? I already know it's a fishing. Right? You know what? It's a fishing ko na to sa layer. Confused na. Anong favorite niyang food? KFC. I know it. The host from Japanese with the mic. You look like the host from the Jubilee. Yeah. Ate, Langgeng, describe your nabunot. He go to the haircut with me, and then he's looking at me. Every chocolate! What is it? Paano yung nakuha niyong host, ha? Close the ceremony. We're going to call this ceremony, and then we go back to sleep. No eating time? Ay, look yan, eating time. Guys, let's count. 10! 9! Guys, what's happening? Nakabase tayo sa clock natin. Guys, it's going to start. Ano lang, countdown na lang. We're going. They already know it's fake. Guys, it's fake. It's already done. And we're going to make a real one. Happy New Year, Langgeng! Huwag ka na daw mag-iPad. Okay. Tuparin mo na yung mga wish nila. Oh, joke lang! Lungging, kamahal niyan eh. Tatapon mo. Regalo namin yan sa iyo eh. Di ba regalo namin yan sa iyo ng birthday mo? Lungging!
Sige na. Sige na. Uy! Hoy. Ang kalot. Wala taka niya. Tapos kuya, Right. Charles? Charles! bibili po kami ng hukay. Kami ng Hokay. Sigang Hokay. Favorite ng mga assumptionista. Burrito Ilan po kasi yung afford namin pang sigang. Salmon niya ba yun? Salmon. Salmon. Eh? Na nakalata. Magsaraya? So guys, sarado po yung unang store. Tapos yung Hokay. Salmon. Saba? Wala na eh. This Saba? Saging Saba. Ay, hindi kuya. Ay, kaso ano? Veg sardines. Sardines. Same but different. Pangalawang store natin, wala pa rin hokay. Malas tayo guys. Pero kailangan ming sali eh. Yun ang crave eh. Okay guys, third bahala. Stop. Ayan, Ben. Sabi na di ba? Ayan. Bumakarel. 4 na. Sige. Don't have. Discount? How much? Oh, yes. Gatorade. Okay, Gatorade. No problem. It's okay, no problem also. Pilan? You have vegetable, bro, no? Ilan taon biyasa ka man tong gulay, Besh? Ay, halik ko biasa, Ben. Wala, subuhan mo. We're Makasawa na ka kanyang... Kasawa na kanyang bala mo yung Ini mamamang kangkong. Di ba kangkong yung hokay? No lang kangkong, pwedeng alternative. Repolyo. Pechayo, lettuce mo ito. Wala. So, mga dini po kayo ni. Ay, ne, kuya. Okay, nasa pala eh. Ene, pine. Kaya ba kanyang 20 yan yan eh. Ingat kaya, Besh. Guys, nakakuha na tayo ng ano, gulay pang sigang. Na naman siyang kapsigang. Ito talaga magaling ka. Bawang, sibuyas. Nakapinit na. Okay yun. Putang malanam lang. Malanam luya. Okay. Napapwede tang dagdag gulay. Kamatis. Ay, kamatis. Kailan kuya? Mga tlo. You have sinigang mix, boss? Yeah. Kuya. Ay, nakalimutan kahit kumalat ko. Kung sabi ang alay, alam mo eh. Kuya, kuya. Masalita lang kaya Gatorade rin malulot. Ding-dong. Ding-dong. Ilang tsuka ng Pinas. Mura lang kayo na din eh. Ilang Vika, tatilang chippy. Alas lang katindahan kayo na tinlangan. Wala, tsuka Pilipinas mo yan. Nakana? 34.50. Manli? Oh, you want this one? Ayan! yes. How much Sorry, more? my Malulot siya naman. Okay. I'm salesman. Salesman. Salesman number 1. In Qatar. Number 1 in Qatar. What's your name, boss? Shamsuddin. Give me change. Sorry, 50 yeah, 50 discount. Wow! Very big. 50 cents discount. So guys, ang gasolina yun lang eh. Kaya pala yan. Ay, wala. Ulitan ako yan. Mag-turn ka Turkish. Turkish. Turkish Central. Dapat kayo mo na yung sense of direction mo. Tamag man na kanya yun. Pag ako lang mag-isa kuya, magiging dependent pagdating ko nga be. Pag kang didi. Kuya akong dili, sa maliliw. Di mo iniisipan mo yung tabing. Nung bigyan iisip mo dapat. Kambing? Kambing. Isipan mo kambing na... Pag minitang beses nga, may kison ko dito. Ay, kung ba naman ako lumulking main road. May kahuli na ako man mo main road. At mo, may kahuli siya. Tsaka mo kayo na ngayon eh. May kapag New Year party ko mo. So ito guys. Sigang ang menu natin for tonight. Today, New Year na New Year. We are celebrating sinigang na okay. So ito guys, kita kami na bengi. Kita kami may kaingin na bengi. Ito roof deck ng Marsan. Kaming penthouse na. Yung penthouse ng Marsan, ayan. Kita kami babaw na bengi. Ibaba ko po sa guys. Wala na kayo yung video ko. Kaya nang shipping na rin basura. Dito na lang. Pati yung pangatong parwalang kanema. Ali. Ano ba yan? Ito wala na. Cheers. Wala susi. Wala. Ayun na pa ang taga-kaya nila. For backup. Matagla tayo na guys. Nadalang taming kay de. Gatorade de. Pa yung ukay. Ay, mahal itim. Kasi siya akong chinelas no. Dahil parang daki. Dini ka nung shipping eh. Yun na. Hindi ka chismis. Kwento lang Marsa. Syukran mo, dear. Number 1. Ano naman yan? Yung garden na yun. Yung garden na yun.
Ang sarap mo. Papakan na pala ng ganyan. Doon na. Ano yung susi? Lumata na, kuya. Happy na, kuya? Oo. Naliwan. 4 yan, garakan. Hindi na mismo, di pa tayo pakain. Hindi ka, Besh. Hindi ka manus. Besh, pengi ako nito na. Ano lang yan? 3 weeks ago. Last year lang ito, mo. Kaya hindi naman tayo napingit. Siya po na ha? Yes, Happy New Year, kuya. Happy New Year, kids! Ba yan ang ingay? Ito rin yan. Blur! Happy Sorry talaga! Sorry! Hindi ko talaga alam! Victim pa rin ako ng iyong. Grabe. Lula, ba't ka pa nakapaa? Pwede naman pala, guys. Kapansin ko eh. Baka matapa. So, ito yung handa namin for New Year. Meron kaming japchae. Kaldereta ni Marvin. Lumpiang Shanghai, guys. Ganito. Siomai. Empanades. Wala, tinago pala doon. Mahina yung mic mo. Dapat ikaw talaga yung main singer dito. Ay, mali pala yun sa atin eh. Ang kailangan lang natin gawin ay apakin yung mga paa nila. Game na? Oo. Wala na nga eh. Wala na kayong lobo. Madaya eh. Ino-orient niya pa ako. Dahil natin si Hula. Hindi ako marunong mag-parlor game sa good luck. Okay? Okay ba tayo doon? Wala pa kailangan. Hindi ka sumali eh. Game 1, 2, 3! Wala man lang palaman. Kuya! Kalibuhin ko lang. Alayin mo yung dalawa. Alayin mo, kuya! Paras kami kalibuhin. Wala pa! Hoy! Hindi ako, tinan mo nga. Ay, naku, panalo ako dahil ginano lang ni Ayla. Oo, wag ka mag-explain. Ako ang panalo. Masarap. Masarap po yan. Ang sakit na singit. Ano pa eh? Ako na pasok mo lang. Oh, kaya! Ano kami?
nyo. Nasa akin. Sponsored by Western Union. Okay. Nanalo tayo. Nasa iyo ha. Pag-sell muna ha. 5 seconds ha. Alasin natin ang appear tayo. Sumakit ang ulo ko. From sex bomb. Sabay na tanggal. Ano ba? Gusto ko mag-spray! Okay. Hindi mo ako. Okay. Hoy, pumilang ka na. 1, 2, 5! spaghetti bababa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ano yan sa... Ang galing na yung lati bakla! Bakit yung kahiba matigas? Wait lang. Pasok ng konti. Hoy! Pinapil mo naman yung asawa ko. Tama naman kayo. Ano ba yan? Umuulit ka na! Ba yan? Basta makakita ka nga ng main road, diretso mo na. Ibaliktad yun na nga yung mga brief niyo dyan. Ano ba yan? Mansura lang ako eh. Buhay namin yan. Wasak na wasak. Ako sa ninyo lamig.